At na-invite po pala ulit ang Team Diskarte sa tinatawag na Pasio de Hermanos. At saan nga ba matatagpuan ito? At syempre mga the best, kung gusto mong malaman ang pupuntahan mo, punta ka lang kay Google Map, mga kadiskarte. At dahil kay Google Map, nalaman namin ang location kung saan naroon ang Pasio de Hermanos. Kaya tara, samahan nyo ang Team Diskarte. Okay, presenting... Welcome to Balong-Bayang-Bang. At matatagpuan ang Pasio de Hermanos sa Barangay Quezon Boulevard, Bayang-Bang, Pangasinan. At sa inyo mga diskarte, welcome to Pasio de Hermanos. Ano nga mang meron sa Pasio de Hermanos? At syempre mga kadiskarte, yun yung dapat nating malaman. Kaya tara, samahan nyo ang mga Team Diskarte. Oo nga pala, bago magalimutan, kilala nyo na ba lahat kung sino-sino ang Team Diskarte? At syempre, papakilala ko sa inyo isa-isa sila. Sino-sino ba sila? At sa inyo mga diskarte, unang papakilala sa inyo si Boss D. O tinatawag na boy tapang ng Pangasinan. At ang susunod ay si J-Look TV. At tinatawag na R&B King ng Pangasinan. At syempre hindi rin magpapahuli si Pangasinan Adventure. Siya ay Adventurers. At syempre hindi magpapahuli ang inyong lingkod, Coach Archie Vlog. Hey, come look at this. Akala ko ikaw ay akin. Totoo sa... At tara mga kadiskarte, samahan nyo kami. Kasi titignan ng Team Diskarte kung paano ba talaga ginagawa ang mga bestseller ng Pasio de Hermanos. Kaya tara, samahan nyo kami. Tara na! Tara na! Magpabrik. Wow! At sino yung mga diskarte? Presentation pa lang ng kanilang pagluluto mga kadiskarte. Sobrang ganda na. Paano pa kaya kapag pinatikim sa atin yung mga gawa nilang mga kadiskarte? Kaya samahan nyo kami. Tara na. Siyempre wash out sa'yo kuya. The best yung pagluto mo na sinapoy. Kaya pasyal na po sa Pasio de Hermanos. Tara na! Tara na! Tikiman na! Ano na bilis? Yan, unang tikim kay Boss D. Paano yung mukha, Boss D? Oh shit. Nakalimutan ko pangalan mo. Anong pangalan ng crush mo ulit? Alam ko na, nakalimutan ko. Kasi napinakain sa akin. Ay, taro na. Siyempre ako rin. Yan! Yan! Nasasaniban ako. At sino nga mga the best, this video is for you. Kaya kung ako sa inyo, pupunta na ako dito sa Pasio de Marinas. Dito lang po yan sa Bayang-Bang. Kaya try natin mga ka-diskarte yung binigay sa atin ni ate. Yun, first bite. Wow! Shit, grabe. Sobrang sarap yung mga ka-diskarte. First attempt kung ako sa inyo, pupunta na ako dito. Kaya pa-reserve na kayo at tawag na lang po kayo sa number nila na nandyan sa baba ng comment section. Kaya ito ulit. At sino nga mga kadiskarte, lubos po kami nagpapasalamat kasi na-invite po dito ang Team Diskarte. At yun, kung gusto nyo pong magpo-promote sa mga Team Diskarte, just call lang po sa 0963-987329. Kaya at hanggang dito na lang po tayo. Maraming thank you po sa Pasio de Hermanos. Tara na, bye-bye. Thank you po sa pagkakapag. Pakalastas na. Representing the team, this family. Boss D. I'ma pick it up, what it? Every black boy needs a little love. If we put it down, pick it up. Idol natin na si Pangasinan Adventure. Balik